Good day guys, Hot Speak Sam 01. Guys, today, i-check po natin sa sound check. Excuse me. Atin pong isa-soundcheck yung tambutsong kinabit po natin sa ating CRF 150. So ayan po siya, Akrapovic carbon type po. So bali full system po yung kinabit natin sa kanya. So let's begin. Jalan ka. Guys, maraming salamat sa panonood. I hope you do enjoy watching this video at please do subscribe sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel at pakilike and share na rin po itong video at pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo palagi sa ating YouTube channel. Thank you for watching. Have a nice day.